Bulak. Anong tawag dito? Hello guys. Ito nga pala yung yung gagawin namin unan. Yung nakuha namin gagawin unan. Ayan. Ang lambot na ito. Nakuha namin ito sa puno. Ito, dalawa na siya. Bali dalawang unan yan. Malambot yan guys, cotton. Wow. Mabalik siya. 100% cotton. Mamamulot pa kami, medyo kulang pa to kasi kulang pa siya para malaking unan yung gagawin namin. Kukuha pa kami doon sa puno, mamamulot pa kami. Tara guys, tara natin sa puno. Kunin na natin guys. Kunin mo yung lagayan. Ito yung puno na yun guys. Yan, ang dami niya. Yan yung bunga niya, parang paniki. Ito pa sa puno. Meron pa dong isang puno kaso wala na yun. Ito, yung puno na yan. Ito. Ayan o, puro bulak. Bulak. Anong tawag dito? Anong tawag dito sa ano na to? Ha? Kasapanglay daw. Ayan. Oh, yun. Malambot. Malambot siya. Ayan. Medyo mahirap siyang akyatin. Kailangan mo ng panungkit. Tsaka niyugyugin mo puno. So, niyugyug na ni Papang. Niyugyug na ni Papang yung puno na yun. Kukunin na lang natin. So, tara, pulutin na natin. Tulungan na natin siyang mamulot para makadami na una. Lagay ko muna to. Ayan o, dami. Ito yung itsura niya. Ito. Yung ganito yung itsura niya para sa mais. Pag binulat-lat mo, ayan. Cotton siya. Pero may ano pa yun sa loob eh. May buto-buto. Yung buto niya sa loob tanggalin natin mamaya. Ayun, ganito itsura ng buto niya, madami sa loob. Ayan, yan yung buto niya, matigas siya, matigas. So, lagyan na natin. Sa dalawang sako, isang unan. Isang kalate ba? Isang sako, isang unan. Ayan. Dalawa pa nga eh. Kalabasa? Ay, may kalabasa pala dito, parang melon ito. Ayun, kalabasa maliit. Ito. Kita ba? Ayun, dalawa. Ayun pa, tatlo. Ulit na tayo ulit.
Para siyang kading, no? Pero pag binuksan para mais sa loob niya. Yung pag binuksan mo ganito, no? Para siyang mais. Mamaya narin natin kung paano siya iwalin dito sa bunga niya. Mga guys, okay. Tagay na natin ito. Ay! Mamaya na lang guys, at makikita nyo kung paano siya gawin. Sometimes I'm so home. Sometimes I know and becoming the best at it and mastering myself and seeing what I have within me. If you decide to drop your buckets where you are and develop your gifts, I grant you, you'll never ever be without. I grant you that your gifts will take you places that will literally amaze you. Sabi ko, huwag mo akong ano. Huwag mo akong bigyan, sabi ko. Binibidyoan kita. May wag na yan. Makati dyan. Kati-kati. Kasi ito na yung nakuha namin, 2 sako. Dalawang sakong puno. Ay, hindi pa pala, hindi pa puno. 2 sako lang. Nasabit pa, ayan o. Nasabit sa puno. Tapos meron pa dun sa loob. Medyo makati. Medyo makati-kati. Wali-wali kung wali mamang mo. Ikaw naman. Hello. Sa kanang paro di balon yung Raisa, ay sa tingkay kanon. Umaga kahit gabi na tayo mo, pwede naman. Patakam kanon. Lagay mo dyan, oh. Pulutin mo nga yung lagayan, yung ano, plastic, nilaglag mo. Hindi yan yung ipa-plastic mo.
Na. Ay. Ito. Lagi lati mo baron niya. Hey, marugitan. Oh. Alam mo parpartak ka ng shop? Oh, di ba? Bagay. Nagbayag mo na isa aldawon. Lagyan na natin sa unan. Unan. So guys, ito na yung ano, yung nagawa naming unan, nakuha naming unan. Dapat ito kasi. Tumabik. Ini yung laman yan. Sa loob. Ay, balik sa dali. Ito na siya, purong cotton. Ayan. Ang lambot niya. Ito yung isa. Okay, dami. Lambot. Ito, kulang pa ito kasi